pusit. What? Yan, dito po kami, napakaganda po ng view. Ano na po yung mga kamera at ito po ang aming dala-dala. Pana. Sana may makuha po kami ng pusit para may ano po kami hapunan. Tara, samahan niyo po kami. Manghuli po kami ng pusit. Maganda po manghuli dito. Ang rock formation. Charan, ayan po. Oh. Ay. Malalim to boy. Ayan po. May ito, picture tingin po. Sinento yung picture mo sa ano eh. Ha? Wala kang makita. Itulak kita din para. Ayun, abutin lang sa ano, nakatukod yung kanyang ano. Nakatukod nga. Ayan po, muro ami. Ayan, nakatukod oh. Kulay mo rami. Ha? Kulay mo rami. Kalalim pala yan, Jade. Ayan nga, nakatukod oh. Kala ko bumabaw. Wala, hindi pala tayo buhay. Putang ina mo, ginagawa mo. Isa ka rin. Ang ganda na yung pasok mo. Parang nakabante na. Wala akong pakita dito. Tagalin mo na kasi yan. Basta. Ganun mo na yan. Nakalabulabog. Ang ganda ng pasok. Kung sa manok yun, patay na to. Kasi Sisisid na lang yung pedas. sarap din. Ang ganda po ng lugar nito mga kaibigan. Kayo po ay nanguhuli ng pusit. Wala pa po kaming nakukuha hanggang ngayon dahil hindi naman po mga marunong yung aming kasama. Paano masabi? Kami po ay nagpunta lang dito. Ang ganda po siguro mag-shooting dito. Mga pictorial, shooting. Wow naman! Wow! Wow! Dito lapatan po. Mga kasumpaan. Tingnan nyo po ang aming adventure ngayon. Sa tingin nyo kaya meron kayong makuha ang pusit. Yan. Ganda. Yan po mga kaibigan, mga kasumpaan. Kung ganda ng view. Ayan po mga kasumpaan, dahil po sa nabigo kami sa paghanap,
kami po ay babalik na. Kaya ang mangyari, picture na lang. Sige, picture, okay na. Sige, yan po. Picture na lang daw po kasi yan ang magigiting na manghuli ng pugita na wala namang nakuha. One, two, three. Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Very good. Sige, kayo nga ang inano ko doon kayo. Habang nakasunod ako. Mukha mo naman binigla mo. Hindi ah. Uwi na po kami mga kaibigan. Yan, balik na po kami mga kasumpaan dahil wala po kaming nahuli. Ang ganda po ng mga rock formation. Anong lugar to? Dito lang po yan matatagpuan sa Occidental Mindoro. Par. Oh. Ganda ng view po mga kasumpaan. Balik na po kami balik. Kami balik. Yan po, dito na po kami sa home base namin. Wala po kami kakainin kasi wala kaming nahuling pugita. Nakawala. Laki. Di rin pa marunong sumisid.
Nakawala? Wala po kaming ulam.